Isa, ang lisensyang, non professional, ay para lamang sa mga nagmamaneho ng Sagot, pribadong sasakyan Dalawa, ang pagkakaroon ng lisensya ay isang Sagot, pribelihiyo Tatlo, ang sasakyan ay nakaparada kung Sagot, nakatigil ng matagal at patay ang makina Apat, ano ang dapat mong ihanda kung malayo ang biyahe? Sagot, maghanda ng kagamitang pangkumpuni at planuhin at ikundisyon ang sasakyan Lima, Matapos kang mag-overtake at nais mong bumalik sa dating lane ng ligtas, kailangang Sagot, nakikita mo sa rearview mirror, ang iyong nilagpasan. Anim, bago umalis mula sa paradahan, dapat mong Sagot, suriin mo na ang paligid bago magpatakbo. Pito, ang hustong gulang sa pagkuha ng non-professional na lisensya ay Sagot, labimpitong taong gulang. Walo, Maari kang mag-overtake sa kanang bahagi ng sasakyan kung sagot, ang highway ay may dalawa o mas marami pang lane patungo sa isang direksyon. Siyang, kung may stop sign sa isang interseksyon, dapat kang sagot, huminto at kung wala ng panganib, magpatuloy. Sampu, habang nagmamaneho, gaano ka katagal dapat tumingin sa mga side and rear mirrors? Sagot, mabilis, madalin. Labing isa. Kung paparada ka ng paahon sa may bangkita, saang direksyon mo dapat ipihit ang gulong? Sagot, palayo sa bangkita. Labindalawa, ano ang kahulugan ng patay sindi na pula sa ilaw trapiko? Sagot, huminto at saka magpatuloy kung ligtas na. Labintatlo, anong dapat mong gawin bago lumiko sa kanan o sa kaliwa? Sagot, magbigay ng hudyat na hindi kukulang sa tatlumpong metro. Labing apat, sa tuwing lilipat ng lane, dapat sumenyas, Tingnan ang rear view mirror at Sagot, tignan kung may parating na ibang sasakyan. 15. lima, sa highway na may dalawang guhit, maari kang mag-overtake kung sa iyong panig ay may. Sagot, putol-putol na dilaw na guhit. Labing anim, ang hindi pagsunod sa ilaw trapiko ay. Sagot, maaaring makadulot ng aksidente. Labing pito, kung ang nagmamaneho sa sakyang nasa harap mo ay naglabas ng kanyang kaliwang kamay, saan niya nais lumiko. Sagot sa kaliwa. Ano ang dapat mong gawin kapag parating ka sa isang curbada? Sagot, bagala ng takbo bago pa man ating sa curbada. Labing walo, ano ang mangyayari sa mahuhuling motorist na lasing sa alak o hinihinalang gumamit ng iligal na droga? Sagot, multa o pagkabilanggo at pagsuspain ng lisensya. Labing siyang, kapag mabagal ang iyong takbo sa expressway, sa anong lane ka dapat gumawi? Sagot, sa pinakakanang lane. Dalawampu. Ano ang dapat laging dalhin kung tuwing nagmamaneho? Sagot, lisensya, rehistro at resibo ng pinakahuling registration sa LTO. Dalawamput isa. Kung masangkot ka sa isang sakuna, kailan mo dapat ipaalam sa pulisya? Sagot, kaagad-agad. Dalawamput dalawa. Mapanganib magpateko ng matuling kung gabi dahil. Sagot, mas maikli ang abot ng tanaw tuwing gabi. put tatlo. Ano ang dapat mong gawin kung pinahihinto ka ng pulis o sino mang autoridad trapiko? Sagot, huminto sa ligtas na lugar at ibigay ang lisensya at iba pang hinihingi ng pulis. 24. Mas mapanganib lumiko ng pakaliwa dahil. Sagot, kailangan maging listo sa mga sastian na nagmumula sa kaliwa, kanan at pasalubong. 25. Ang pinakaligtas na alituntunin kahit ikaw ang may karapatan sa daan, right of way, ay. Sagot, huwag ipilit ang karapatan. Dalawamput-anim Sa mga rotonda, alin ang may right of way? Sagot, ang mga sasakyan na nasa pinakalabas na lane ng rotonda. Dalawamput-pito Bahal mag-overtake sa paanan ng tulay dahil. Sagot, maaaring hindi ka makita ng kasalubong na sasakyan. 28. Ang pinakaligtas na distansya o agwat sa sinusundang sasakyan ay. Sagot, isang sukat ng sasakyan. 29. Ano ba ang kahulugan ng patay sinding dilaw na ilaw trapiko? Sagot, magmarohan at magpatuloy kung wala ng panganib. Tatlong po, ano ba ang kahulugan ng tuloy-tuloy na guhit na kulay dilaw sa gitna ng daan? Sagot, bawal o mapanganib mag-overtake. Tatlong put isa, ayon sa batas, hindi ka maaaring magmaneho ng masyadong matulin, maliban kung. Sagot, walang panganib sa daan, o naayon sa takdang bilis. Tatlong put dalawa, ano ba ang dapat mong gawin kung nais ng sasakyan sa likod mo na mag-overtake? Sagot, gumawi sa kanan at magbigay ng sapat na espasyo para maka-overtake. 33. Ang isang may lisensya ay maaring magmuneho ng Sagot, uri ng sasakyang nakasaad sa lisenya. 34. Kung ang makasalubong mo ay may nakakasilaw na ilaw, ano ba ang dapat mong gawin? Sagot, tumingin ng bahagya sa gawing kanan ng kalsada. 35. Ano ang kahulugan ng senadorya strap ikong kulay pula na hugis tatsulok? Sagot: Nagbibigay ito ng babala. 36. Ano ang kahulugan ng senadorya strap ikong kulay pula na pabilog, octagon o baligtad na tatsulok ang hugis? Sagot: Nagbibigay ito ng babala. 37. Ano ang kahulugan ng senadorya strap ikong kulay asul at puti na pabilog ang hugis? Sagot: Nagbibigay ito ng direksyon at impormasyon. 38. Ano ang kahulugan ng Senadoria Strap ikong kulay asul at puti na parihaba o parisukat ang hugit? Sagot, nagbibigay ito ng impormasyon. 39. ano ang kahulugan ng dilaw na signal trapiko? Sagot, humanda sa paghinto at malapit ng sam hindi ito ng pula. Apat na po. ano ang kahulugan ng berdeng senadorias trapiko? Sagot, maaaring magpatuloy sa pagtakbo ng sasakyan.